So, ito yung box niya, puting-puti. Tapos yung mga text, katulad nitong Huawei P30 Lite, yung logo ng Huawei, at mga text pa sa gilid, puro gold. Para magmukha naman ng premium pati yung box nila. Yung open nating variant guys ay 128 gigs, 60 gigabytes of internal storage. Tapos yung color niya ay peacock blue. Tapos ayan, may libre siyang free case katulad ng ibang phone. Okay, so unbox natin to guys. Tingnan natin kung ano laman ng box bukod sa cellphone. Okay, so ito yung unit. Tatabi ko muna ha, mamaya na natin ito tingnan. Tingnan muna natin to. So, yun, sa butas nakikita natin yung SIM ejector sa atin para makita natin lahat. Yun, yung kanyang transparent case, hindi siya color black, siya ay transparent white. SIM quality lang sa ibang mga typical na phone brands ngayon, napakanipis, napakadaling mabend. So, at least meron kang magagamit agad kapag gusto mo nang gamitin yung Huawei P30 Lite. Documentations na halos wala nang nagbabasa sa ngayon. Warranty card. At yung nakita natin kanina, SIM ejector tool. At ito sa ilalim, merong power adapter. Quick charger to guys. Ayan. Huawei quick charge. Tapos yung kanyang USB Type-C cable, good news yan. Tapos meron pa dito earphones. Yan, salamat Huawei kasi nagbigay din kayo ng earphones katulad ng Samsung. Marami ng phone manufacturer ngayon ang hindi nagpo-provide ng earphones. Hindi ko alam kung bakit. Napakarami pa rin tao ngayon ang mas gusto ng ganitong earphones kaysa dun sa wireless. So, anyway, so tabi muna natin lahat to. Tapos tingnan natin yung mismong phone. Bago ko ilagay sa jelly case guys, ito yung itsura niya. Wow, sobrang ganda. Napaka-premium ng itsura. Seryoso, ang ganda talaga. Ang ganda ng kulay, tsaka yung reflection niya guys. Sobrang ganda talaga. Tapos ayan, yung triple camera setup, yung flash, fingerprint scanner, volume buttons, power button. Sa kabila wala. Tapos nandito yung kanyang SIM ejector sa taas. Tapos ayun, yung 3.5mm jack, tsaka USB port. At makikita nyo guys na meron nang naka-apply na screen protector. Gusto ko yung ganun ginagawa ng mga phone manufacturer ngayon. Nilalagyan na nila ng screen protector yung phone para at least kapag ginamit natin, wala na tayong masyadong intindihan. Meron na tayong case tapos protected na siya ng screen protector. Sobrang gusto ko yun. Sana lahat ng phone manufacturers ngayon, ganun yung gawin. Ayun, ito yung itsura niya guys pag suot yung case. Ayos naman, pero hindi siya ganun ka-protected. So, I recommend hanap agad kayo ng nagbebenta ng makapal na case para sa P30 Lite. Tapos yun, yung speaker sa taas, tsaka earpiece. At ang alam ko, nakita ko doon sa store na pinagbilang ko nito. Yung notification LED nandun sa likod ng speaker grills. Meron ding speaker grills dito sa ilalim. So, itatakal naman natin lahat yan sa full review ng P30 Lite. So, ito muna yung first impression, tsaka unboxing ng P30 Lite. So, ngayon guys, open ko muna siya sa setup ko, tapos balikan natin siya. Ito muna yung specs ng P30 Lite. Si Huawei P30 Lite ay merong IPS LCD screen na merong 6.1 inches 1080p 415 ppi display. Out of the box, naka Android 9 Pie, EMUI 9 si P30 Lite. At sa chipset, meron siyang Kirin 710 12nm architecture. Meron tong clock speed na 2.2 GHz at 1.7 GHz. At meron siyang GPU na Mali G51 MP4. Sa memory, meron siyang dalawang variant. Itong gagamitin natin na 128 6GB of RAM at 128 4GB of RAM. Kaya niyang mag-handle ng up to 512GB of microSD. Sa main camera, meron siyang 24MP 1.8 aperture wide at 8MP 13mm ultra wide. At yung kanyang pangatlong camera, 2MP 2.4 depth sensor. Ang kaya lang i-shoot ng main camera ni Huawei P30 Lite ay 1080p 30 frames per second pero naka-gyro stabilization na siya. Sa selfie camera, meron siyang 32MP 2.0 aperture. At panghuli, sa battery, meron siyang 3,340 mAh battery at capable sa 18 watts fast charging. Sobrang saya ko na ito yung pinili kong color para dito sa P30. Sobrang ganda talaga. Hindi ako makamove on. So, ito yung interface niya guys. EMUI. EMUI yung pangalan ng skin ng Huawei. Pero tingnan natin dito kung anong version ng EMUI yung meron siya. About phone. EMUI 9. So, naka-Android 9 Pie na siya. Nung una ko nabuksan at nakita yung screen ng P30 Lite, dun pa lang sa store na binili namin. At saka ngayon, sobrang kahawig na siya ng AMOLED. Ganun ka ganda yung quality ng screen ni P30 Lite. Parang siya naka-AMOLED screen. Yun lang. Di katulad ng Samsung ngayon. Ang dami niyang by default naka-install na mga bloatware.
At para pala dun sa mga hindi nakakaalam kung ano yung bloatware guys, pasensya hindi ko na-explain dun sa Samsung A50. Ito yung mga software na hindi talaga included sa stock Android. Yung stock Android kasi yung basihan natin kung ano yung default na applications ng Google. So for example, nakikita nyo ba tong Booking? Ayan, Booking.com na application, Facebook, Ride Mode, Highcare, at marami pang iba. Wala yan sa stock Android. So, kapag inilagay yan ng isang phone manufacturer dun sa kanilang skin on top of Android, considered na yan as bloatware. So, yun ang bloatware. So, kagaya na sinabi ko kanina, ang daming bloatware ng P30 Lite, kagaya nung makikita nyo. Pero, ang maganda dyan, yung kanyang messaging app ay stock Android yan. Tapos, ayun, naka-install na rin naman yung mga Google application niya. Tapos, tingnan natin guys, yung itsura ng kanyang camera application. Yan. So, meron siyang wide. Ayan, makikita nyo. Meron siyang wide camera. Ito yung default. Ito yung wide. Ayan. So, itetest natin yan sa full review. Okay, so first impression guys. Katulad ng sabi ko kanina, number 1 yung screen. Ang ganda ng screen guys. Ang ganda ng quality ng screen. Medyo saturated siya. Hindi siya mukhang natural kung tutuusin. Pero nagustuhan ko siya. Kahit saturated siya, hindi nakakainis sa mata. Hindi siya OA. Hindi oversaturated. Saktong-sakto lang. Kaya sinabi ko kanina sa inyo, halos kapareho na siya ng AMOLED screen. Pero syempre LCD pa rin yan. Malayo pa rin sa AMOLED. So, good job Huawei sa pagbibigay ng napakagandang quality ng screen dito sa Huawei P30 Lite. Okay, maraming tao guys yung bumili ng Huawei P30 Lite kasi nga idinikit siya dun sa P30 lineup. Kaya yung P30 tsaka P30 Pro ay yung mga flagship phones ng Huawei ngayon. So, ginawa lang nilang P30 Lite itong phone na to para lang sa akin marketing strategy. Bakit? Kasi para dun sa mga merong Nova 3i at sa mga hindi nakakaalam, itong Nova 3i tsaka Huawei P30 Lite halos same lang sila ng specs. Kahit tingnan nyo sa gsmarena.com, i-compare nyo sila, halos same lang sila ng specs. Kaya para sa akin, ang mas magandang name ng phone na to, Nova 3i Pro. Para lang siyang Redmi Note 7, saka Redmi Note 7 Pro. Halos ganun lang. Actually, hindi nga kasi mas maganda pa yung difference ng Redmi Note 7 Pro sa Redmi Note 7. Kasi magkaiba sila ng chipset. Pero itong si Huawei P30 Lite, parehas lang ng chipset, clock speed, GPU, battery, screen sa Nova 3i. Actually, pati storage sila parehas lang. So, magkakatalo lang talaga guys, number 1 sa camera. Pero, syempre, sa full review, lahat itatakil natin. Display, gaming performance, tsaka yung battery niya. At para matest natin yun guys, para magawa natin lahat ng test na yun, gagawin ko yung ginawa ko dun sa Samsung A50. Ililipat ko dito yung SIM card ko, patagawin ko siyang daily driver for at least 3 days. So, babalikan ko kayo guys, siguro mga Friday this week or Saturday this week. So, tingnan na lang natin. So, please don't forget to subscribe to this channel, tsaka yung notification bell. Click nyo na rin para kapag na-upload ko na yung video na yon, ma-notify kayo. So, yun lang muna guys. Maraming salamat sa panonood. Ito yung Huawei P30 Lite. Share nyo na rin tong video na to dun sa mga friend nyo na gustong bumili ng Huawei P30 Lite. Maraming salamat. Para sa ating unboxing or reviews, this is Sulit Tech Reviews.